Hello mga kakusina! Welcome back to my channel. My name is Pia Besmonte at ito ang kusina ni Nenoy. Kumusta po kayong lahat at I hope na kayo ay nasa mabuting kalagayan. For today, iluluto po natin ay isa sa mga paboritong ulam or dish natin mga Pilipino at ito ay ang sinigang na hipon. So, para sa mga hindi pa nakakapagluto ng sinigang na hipon, I'm sure na mag-e-enjoy nyo ang video na ito dahil napakadali lang po. All you have to make sure is kompleto ang inyong mga ingredients. Kung ikaw ay hindi pa subscriber ng channel na to, be a certified kakusina by clicking on that subscribe button at i-click mo na rin yung tiny bell para notified ka sa mga susunod na mga videos. Let me know your thoughts about this video and about this dish by putting your comments below, pati na rin ang inyong mga tips, ideas, suggestion, or even request. Comment lang po kayo, babasahin natin yan at susubukan natin mapagbigyan sa abot ng ating makakaya. So, umpisa na po natin ang ating pagluluto ng sinigang na hipon at here are the ingredients. Umpisahan natin ang pagluluto ng sinigang na hipon. Una, papakuluan natin itong water at isasama na natin ang ibang sangkap like itong onion, kamatis, and ang isang kutsarang salt. So, ang gagawin mo lang dyan ay hahayaan na kumulo hanggang sa lumambot at maluto ng maigi yung kamatis. Ayan. So, approximately 10 to 12 minutes ko nang pinapakuluan itong ating sabaw, kamatis, sibuyas, at yung asin. So, ang ginagawa ko, yung ibang kamatis, pinipisa ko, dinudurog ko, para kumata siya sa sabaw. Yan. Tapos yung iba, iniiwan ko na lang na buo. So, start na natin i-add ang ibang ingredients na matitigas. Ito munang gulay ang unahin natin. Like itong okra. Let it boil for 2 to 3 minutes. Ayan. So, after 3 minutes, add na natin ang ibang ingredients like itong labanos. And next, i-add na rin natin itong pampaasim, which is ang ating sinigang mix. So, 1 pouch lang ang i-add natin. Let this boil for another 2 minutes para maluto naman ang ating labanos. At this point, pwede nyo naman tikman kung okay na sa inyo yung asim. If not, pwede kayong magdagdag. Depende sa inyo o sa pamilya nyo kung gaano ang preferred na asim ang gusto nyo sa sinigang. Okay, so for me, okay na yung 1 pouch of sinigang mix. Ayan, so next, after 2 minutes, pwede na natin idagdag ang ating hipon. Dahan lang siguro kasi baka tumalsik ang sabaw. Uy!
Mabilis lang maluto ang hipon, mga kakusina. So, we can start adding yung, the rest ng gulay, which is itong tangkay ng kangkong. And itong dalawang siling pangsigang. Huli na natin i-add itong kangkong leaves. So, let this boil for another 2 minutes and then we can start adding yung kangkong leaves. Yan, ang bango na ng ating sinigang na hipon. Fresh na fresh ang ating mga hipon, mga kakusina. So, ayan, habang malapit nang maluto ang ating mga gulay, pwede na natin i-add ang ating kangkong leaves. Kasi ito naman yung pinaka mabilis maluto. Yan. So, again, kapag nagluluto ng dahon, pwede nyo nang i-turn off yung heat. And then, takpan nyo lang for 1 to 2 minutes. And it's ready to be served. So, here you go mga kakusina, ang ating sinigang na hipon. Happy cooking!